Okay, for today's ganap mga ka-idol, may bago na naman ting iti-taping at aabangan sa Baak Andres. But there's wait. Kanino nga ta naggapo ating sabong mga ka-idol? Ngem, nagpintas si langit ni George. Panigurado na pigsaman tudo damdaman. Ngem, pagbabak ti camera. Dati na ispatak nagpintas ti isam na George. Imbag lang ang tanapo daw, tingipan na. Ano naman nga tati pagtutungtungan dagdating nga tolits. Mayat sa mga makipagmaritas kanyada para bari nga dati masagap ko nga latest. Action. Pwede mo po ina. Ito reaction mo pala. Isa pa. Oops, mukhang may namumong bagong love team Dre! Dre! Nakakita ka sa dyan? Andres ko na po yung mission pareha. Action! Dre! Cut up, action! Basti ka man! Happy kasla datig sa selos George. Patay Nalpas ti taping at dati naangot ni nga pakipalangitan. Isuadak dalas kami nga napan George. Palangitan ajen palagpasam mi pa. Nay, mangkigto pa niyan, Trace. Ngiting busog na naman ang mga mukong. Salamat po sa pag-imbita. And we are Palanit Gang.